5 irreplaceable tips to financial planning success and deliver more. Hi, I'm Vi Panaga, your money coach. At sa episode na to, i-discuss naman natin kung ano ba yung 5 tips na hindi mo mapapalitan na makakatulong sa iyong financial planning na maging successful at mas marami ka pang ma-achieve. Financial planning is a journey. Kumbaga, ito ay tulad ng pagpupunta ka sa isang lugar. So, from point A, if you're here in Metro Manila and then gusto mong pumunta sa Visayas, meron kang daan na tatahakin from Metro Manila going to Visayas. So, para makapunta ka from Manila going to Visayas, meron kang mga process na pagdadaanan. So, una dyan, kailangan ma-set mo yung date. Kailan mo ba gustong pumunta doon sa isang lugar sa Visayas. And then, once ma-set mo yung date, kailangan alamin mo kung magkano yung magagastos mo ng biyahe. So, ngayon, ibabahagi na natin yung 5 irreplaceable tips. Number 1, define your financial objectives and goal. So, dapat klaro kung ano yung objective and goal mo financially. Meron kang plano, meron kang tinatawag na roadmap. Quantitative siya dapat. Ibig sabihin, alam mo in numbers kung magkano yun. And meron kang definite time frame, ano yung specific date na gusto mo siyang ma-achieve. Klaro dapat kung ano yung gusto mong ma-achieve at meron ka dapat definite time frame. So, exact date na kung kailan gusto mo siyang ma-achieve. And kailangan, alam mong dapat hiwalay yung needs at saka yung wants. Mahalaga sa tip number 1 pa lang, klaro na kung ano yung gusto mong ma-achieve, measurable, specific, time-bound, and achievable. So, kailangan realistic ka din dun based on your current financial situation and then yung capacity mo to increase. Tip number 2, gathering your financial and personal information. So, kung nahirapan kang gawin mag-isa ito, mahalaga na i-share mo ito sa financial advisor mo and money coach mo. And yung success nito is magdedepende sa quality, clarity, and accuracy ng information na na-provide mo. So, dito, sa step na to, dapat malalaman mo ang income versus expenses mo, yung asset and liabilities mo, yung risk attitude mo, ano yung tolerance mo, and yung capacity mo. Tip number 3. So, mahalaga na i-analyze mo yung financial and personal information. Sa process na ito, nakadepende siya sa information na na-provide mo sa step number 2 para makita yung current financial profile mo. So, ano yung aalamin natin sa step na to? Una, yung tinatawag natin na solvency ratio mo o ito yung long-term capability mo na mabayaran mo ang iyong mga kautangan. Pangalawa, yung savings ratio mo, ito yung magkano ba yung amount na kaya mong itabi. Third to check is yung tinatawag nating liquidity ratio mo. Ito naman yung kakayahan mo ng magbayad sa mga short-term debt obligation. Yung mga kautangan na kailangan bayaran in short-term. So, yung pang-apat naman na i-check ang tinatawag natin na debt service ratio. Ito yung kakayahan mo na magbayad on time sa iyong mga kautangan. So, yung apat na nabanggit natin ay magagamit para ma-assess ang asset allocation mo for investment and pension goals. Pang-apat, i-develop mo na ang iyong financial plan. So, sa fourth na to, together with your advisor or money coach, yung success sa process na ito will be based on the clarity ng step number 2 mo and dun sa assessment sa step 3. So, yung development ng financial plan mo will be based dun sa information na na-provide mo sa step number 2 and the yung analysis na nagawa dun sa step number 3. So, bawat goals dun sa step number 1
should be met, ay dapat ma-achieve at may recommendation if needed. So ano ba yung mga possible recommendation? Yung net worth statement mo, yung balance sheet mo, yung annual consolidated tax mo na kailangan bayaran, and yung annual cash flow mo. So makikita mo dito kung may surplus ba or may deficit. Tip number 5 will be the implementation and review ng financial planning mo. Once na na-analyze mo na and na-develop mo na yung financial plan mo, mahalaga na periodically minomonitor mo ito and nire-review. So pag in-implement mo na and review mo na yung financial plan, it will include yung mga strategy for investment, ano yung mga plan mo for your pension, retirement, and then yung adjustment necessary kung meron kang mga binabayarang utang. So, need mo i-check kung kailangan mong magpalit ng debt provider kung saan ka mas makakatipid din at makakapagbayad on time. Additional life or serious illness coverage. And of course, yung income and expenses adjustment. Tulad ng nabanggit ko, ang financial planning is a continuous process. So, ongoing to and mahalaga na nire-review mo siya para masigurado mong align siya with your current financial situation and lifestyle. Ngayon, kung isa ka sa mga paon sa utang at kailangan mo ng tulong para makawala sa utang at ma-achieve ang goal mo, you can avail our 5 steps to money freedom coaching session. You could email us at pipanaga@gmail.com. But there's more. Pwede ka rin mag-book ng free 15 to 30 minutes financial consultation. Just comment the word book para mabigay namin sa inyo yung link where you can book your financial consultation. Kung may natutunan ka sa video ito, feel free to comment below and don't forget to subscribe and click the bell to get the notifications of our latest plan.